So far, may mga 20 days mo tulo na lang, election na. So sa survey ba, do you think nga barometer na for a chance to win, winability ang pag-survey? Ito, tayo na. May record, may record, kuha gina ko tong record. Na record 2016 election. May na to, May. Ang survey, ganito ang survey, may record ba eh? Hindi alam maggawa-gawa lang 'yon. Ang May na ang survey, number 1. Sino number 1? Maruhas. Number 2, Grispo. Number 3, Duterte. Unya unsay nahitabo? Baliktad. Unsay nahitabo? Oh. Labaw Diba? 40 million. Nilabaw pag landslide ang kuan ganoman. Kay ang DE class to nagkampi kay Duterte. Yun yung yung mga mahihirap na tao. Ang D class, alam mo sa bansa natin, ang D class ngayon nasa 46 to 48 million. Ang botante. Sa registered voters ha. And then ang class E nasa mga 9 million plus. The rest, ang sobra, meron tayo ngayong 67 million registered voters sa buong Pilipinas. Almost 56 million class DE. The rest, EBC na ang naghahatid. Yung EBC class, yun yung mga maiingay palagi sa social media. Mo saba kay sa social media. Pero kung sa may bugaan ng mga class DE class, di wala man kayo ba, wala cellphone, wala ibuan. Anak sila. Sige lang, sorbe lang sila. Kami mga pobre, wala man may cellphone, magka-busy kami sa mga panginabuhian kay pobre man may. Ginala mo makakaon ang pamilya. Anak sila pag abot sa eleksyon, anak sila. Sa Tormani, may mga umuugong na balita na atras daw kayo kasi daw kulang na sa pundo, nagka-problema na sa finance. Ano ba ito katotoo? Hindi man, wala mo ko gasulod og laban nga mo atras ko. Asa mo ko nang nangayaw, sukol kayo mga dagkong mga kalaban. Sukol kayo mga dagkong kalaban kaya mabito ako maging presidente, mabito ingaw sila. Ako maging presidente, bantay lagi mo mga kawatan mo sa gobyerno. Kamo mga bilyonaryo da, mga bilyonaryo nga kawatan sa gobyerno. Guro, ako ginang pangandoy ginako na kay kabalo ka kung na every time na makakita kong tao nga naglisod, pamilya nga naglisod, sakit akong dughan niya ang akong basulon kanang mga dato. Kanang dato nga kanang mga dato nga ni dato sa pagserbisyo. Di ba? Paglingkod. Pag after 3 years, 4 years, 5 years, 10 years, dato na kayong mga tao. Kanang kuan, di ba? Ginahimo nga hanap buhay ang panggobyerno. Ako gusto na kong utruho na nga ang pagpasok sa politika ay pagserbisyo. Wala mo gusto pagserbisyo, pagtabang. To serve, not to be served. Sir, okay magkana, Senator, nga ang politics sa Pilipinas is business? Ang politics sa Pilipinas is business. Negosyo na. Maogi kasagaran, maogi lang ginahuna-una. Mao nagutruhon ginako na. Utruhon ginako ng mindset na. Kaya para ang taong ang bayan may makinabang. May magpahimulos ang mga tao. Okay. So, Senator Manny, napakay mga lakaw importante karon imong parting words para sa ato ang press conference karon. Dako kayo akong pasalamat sa higayon karong adlaw nga inyo kong gitagaan og higayon panahon nga maka-explain sa akong side og daghan pa unta ko i-explain sa inyo pero naghinaot ko nga inyo kong suportahan kita mga Bisaya magkahiusa ta kitang tanan kay ako lang man ang presidential candidate na Bisaya ug gikan sa Mindanao. So kinsa man ay magtinabangay kita lang gyapon mga Bisaya o mga taga Mindanao. So naghinaot ko nga maguban-uban ta sa Mayo 9, number 9 sa Baluta si Manny Pacquiao po. Ang akong programa nga uban, siyempre magmadaog ta kanang pabahay na ko hanap buhay i-implement yun kay ginahimo naman ako na sa una pa usap ako napasok sa politika. So dili lang kana pati ng mga senior citizen malibre hospital na sila pag kita madaog libre hospital og i-increase na to na ilang monthly allowance gagikan sa gobyerno nga 500 to 2,000 maging 2,000 na ang makuha nila sa gobyerno buwan-buwan. So ingon na atong og
ipakusgo nato ang revenue income sa atong gobyerno. Kay kung supuon nato ng korupsyon, dako atong ma-save, dako ang income, ang revenue income ng ating gobyerno. Ingon na sa papaagi para magamit atong kwarta dito sa mga development nato. Ginauhag nako ang tanan nga permanente ta maghiusa o magtinabangay. After diri asa ta kuan natay urali iniguman invite na to ang mga katawhan nga gusto mo tambong. Gina-invite na ko ang tanang katawhan diri sa Pagadian City motorkid mi karon og napod mi rally sa Plaza Luz. Magkita-kita ta dito sa Tacloban stage. Magkita-kita ta dito karong adlaw og para makahimamat ko kamong tanan. Daghang salamat mga kaigsunan ug ang Ginoo magauban kanunay kanina. Okay, that's all. Okay, so sugutan live na. Showbiz na lang to. Okay, so may adlaw Zamboanga del Sur atong may nabi karon ang one of the greatest professional boxers of all time. World champion, boxing champion and people's champ. Numero 9 sa balota pagka-presidente sa Republika sa Pilipinas, Manny Pacman Pacquiao. Sir, welcome to Zamboanga del Sur. Daghang salamat og Okay, yes. daghang salamat karong adlaw taknaa nga gitagaan ko higayon nga makahimamat sa atong mga kaigsunan diri sa Pagadian. Yes. Okay, Sir Giselle. Okay, welcome. Kauban po nato karon ang mga mayor, no? Majority sa mayor sa Zamboanga del Sur. Pwede po nato sila itimbaya, Senator. Og nagpasalamat ko sa tanan nga mga mayor nga naniya karon dire. Pasalamat po ko sa atong butihing gobernador Victor Yu at ating butihing congresswoman Divina Grace Yu at sa lahat ng mga hindi ko na siguro isa-isahin yung mga mayors kasi matatagalan tayo, madugay ta ba, madugay. Og sa tanan nga mga board members na aniya karon dire sa atong mga councilors, barangay captain nga aniya po dire karon, lahat ng mga government officials na nandito. Og siyempre sa inyong duha, Efren and Jezreel. Okay. Sir Manny, usa ito ang priority po, no? Kung buligan sa katawhang Pilipino, usa itong priority nga mga programa sa nasod sa Pilipinas. Unang-una ang atong pinaka-concern kay ang mga tao nagalisod jud trabaho. Trabaho ang pinaka-importante at tahanan yung bahay. Pag kita ibutang diya sa Ginoo maging pangulo ng bansa natin, unahon ako ng pabahay program para sa ato mga kaigsunan nga walay kaugalingong panimalay og dili lang pabahay atong unahon kundi kanang panginabuhian. Tagaan na to sila kapital para mangnaay panginabuhian na sila income, sustainable income sa bawat araw. And then palakasin natin yung ekonomiya natin, yan ang focus natin dahil gusto ko na hindi na tayo mangarap na pumunta sa abroad para magtrabaho. Gusto ko dito hahanapin ang tao ng trabaho. Okay. Senator, no, isa sa mga problema karon sa ato ang nasod og diri sa Zamboanga del Sur kining brownout. O sige, brownout paunsa nato ning masolusyonan. Gistoryahan nato ng brownout, no, mao po na problema gud nga ako ging mobitaw nang nagka-vehicle mini Kuse dahil tungod kay sa unong katuig niyang pagdumala ng ahensya nga ng DOE, Department of Energy, wala man siya nadugang nga mga power generators na para madungagan ang atong power supply. Og ikaduha, pag-imbestigan ako diha, perting daghanang korupsyon. Ako naluoy in taon sa mga consumers. Naluoy ko sa atong mga kaigsuunan nga nganong mahal. Dito na ko nasabtan nga nganong mahal man atong kuryente. No? Kita ang isa sa pinakamahal na singil ng kuryente sa buong Asia. Ingo nganong mahal man sus dito din ako nahibaw-an nga sus. Pero tinaghanang company nga naga-charge at ang nagabayad ang mga consumers ang taong bayan. So mao na nga pag-abot sa panahon daghan jud mapriso kung ako'y mapresidente. Kay mao man ni akong direksyon kanang mga nagsamantala, kanang mga kawatan diya sa gobyerno, ipakita gid ako sa taong bayan nga kana sila na apoy lugar sa prisuhan. Senator Manny, usa itong nakalatag ng mga programa pag-recover sa ato ang nasod gikan sa problema na to sa ekonomiya tungod sa COVID-19. Okay, talking about ekonomiya,
importante diha pakusgo na to ang atong ekonomiya kay ang ekonomiya nagabase man ang atong ekonomiya nagabase siya sa GDP, gross domestic product. Ang GDP mayroon tayong four elements yung GDP na yan. Unang-una yung consumption, pangalawa yung investment, pangatlo government spending, pang-apat yung net export. Kung mag-focus tayo dyan, yan ay lalakas at lalago ang pamumuhay o unlad ang ating bayan. No, kailangan lang natin, katulad na lang ng yung consumption, lagi tayo nag-import, kulang tayo sa supply, lahat ng mga di ba? Dapat ang ating gobyerno nakapokus siya sa PDC. Ano ba yung PDC? Hindi yan post-dated check. Ano siya? Production, distribution, and consumption. Kailangan nakapokus tayo dyan para nasusukat natin yung production natin. Enough ba for annually? Ang consumption, yung ginagamit ng tao, ano ba karami, nasusukat natin, distribution. And then yung talking about doon sa bilisan ko na lang para hindi tayo matagalan. Yung pangalawang element ng GDP, yung investment. Doon yung investment na yan, alam mo, yan ang pinaka-crucial dahil talagang magbibigay ng trabaho yan sa ating mga kababayan. Yan ang sinasabi ko. Yung investment na yan, pwedeng mag-invite tayo ng mga investor mag-invest dito sa ating bansa, magmamuhunan dito sa ating bansa para lumakas yung makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Unang-una, pag nag-invite, kung dyan lang tayo magre-rely sa mga investor galing sa ibang bansa, ang mataga ang trabaho para mabahoan na to, ang kanang mga college graduate. Pero didiri magud sa atong nasod, pati daghan ng mga tao nga mga kabataan nga wala ka human og eskwela, undergrad lang o high school graduate lang o wala pa ka mag-high school. Ingon na ang daghang karaghanan sa atoa. So unsaon na to sila paghatag og trabaho? Kinahanglan ato po ng suportahan o pakusgon gyud nato na ang kanang micro, small, medium enterprises. Kay kana diha sa paagi, kung imo nang pakusgon ng micro, small, medium enterprises, maunay maghatag og trabaho sa tanan nga mga Pilipino. Kay so may graduate ka man o hindi ka graduate, pagkusgo na to na ang trabaho mo yung mangitag tao, hindi ang tao mangitag trabaho. Maingana ang tendency. Ingon ana pagpakusog sa atong ekonomiya, sikan element pa lang yun ng GDP, no? Actually mahabang discussion, mahabang explanation yan. Pero dito tayo sa pangatlong element ng GDP. Ano ba yung element ng GDP? Yung government spending. Tayo, kasi ako, mambabatas ako, mula 2010 hanggang kasalukuyan, nakita ko kung paano propose ang mga ahensya ng ating gobyerno. Propose naman, hindi naman nababudget, hindi naman nagagastos at napupunta lang sa korupsyon. Ngayon, talagang palaki yung ginagastos natin. And then, ang masama nun, budget tayo, utang tayo ng utang dahil malaki yung budget yung proposed budget natin, ang proposal ng mga ahensya, pero hindi naman nagagamit, kaya nasasayang yung pera, kaya utang tayo ng utang, gastos na ng gastos na wala sa lugar, walang direksyon ang paggastos natin. So yan ang sinasabi ko na very alarming din yung revenue income ng ating gobyerno. Ngayon inapprove natin, ang gagastosin natin ngayon 5.5 trillion, no? 5.3 trillion ang laki ng halaga. Trillion, ha? Ang income natin magkano? Yan ang tanong. Ang income natin ngayon nasa 2.7 trillion lamang. Dapat gusto ko kasi malaman ng taong bayan yan, kasi we always talk about the annual budget, yearly budget. We always talk about that. But nobody talk about the revenue income of the government na hindi natin nalalaman. Alam nyo, last year, ang income ng ating gobyerno, para malaman ng taong bayan, ang income ng ating gobyerno 2.9 trillion more or less. Hindi pa umabot ng 3 trillion. Ang inapprove natin budget 4.5 trillion. So magkano inutang natin? Magkano yung deficit natin? Ngayon, ang inapprove natin 5.3 trillion, lumaki pa, tumaas pa ang budget natin, pero bumaba pa ang income. Pero may sinagsabi ba, alam ba nila yan? We always talk about the annual budget. Walang nakafocus doon sa income. Kasi kung ikaw pamilya, papayag ba naman na ang pamilya mo kung gumagastos ng 50,000 tapos ikaw kumikita ka lang ng 20,000? Papayag ka kaya nun? Gusto mong, siyempre, sikapin mo, nakikita ka na more than 50,000 kasi 50,000 na yung ginagastos ng pamilya mo .
Oh, di ba? Yan ang sitwasyon ng ating bansa na dapat tugunan natin. Actually, mahaba talaga yung explanation about economic recovery, yung pagpalakas ng ating ekonomiya. Yung pang-apat, putulin ko na lang doon. Yung pang-apat na elements ng GDP, yung net export. Net export, ang nangyayari sa atin ngayon, puro tayo import ng import. Ang ini-export natin, kukunti na lang. Mas malaki yung ini-import natin kaysa ini-export natin. So, nalulugi, umiyak yung mga farmers natin, mga fisher folks natin, pati ultimo galunggong, gusto natin mag-import. Ano ba yan? Anong klase ito? Ang archipelago ng Pilipinas, dagat, di ba? Dagat nakapalibot, tapos mag-import tayo ng galunggong. Isabi ko, sampal sa atin yan. Wag natin gawin yan. Huwag natin gawin yan. So, ang sinasabi ko rito, kailangan tutukan nating mabuti yung sinasabi nating production, distribution, and consumption para namamalis natin ang gusto. Nakuha niyo kung ibig sabihin ang pagpapalakas ng ating ekonomiya. Senator Manny, yung about sa rice tariffication law, pabor ka ba dito or hindi? Dili ko pabor ng rice tariffication law kasi dito na siya mobile na naging nga production. Production. Paano yung production na ito diya? Kasi kitang import. Basta pag increase itong production diya, ang atong mga farmers nagahilak sila. Pag kita naging presidente, siguraduho na to nga ang kanang mga ani sa mga farmers ang gobyerno po palit. Ang gobyerno mo palit nga dili sila baraton. Dili sila kailangan sa mahal nga presyo. Okay. Isa pa sa mga problema nga itong gitubang karon kining padayon nga pagtaas sa presyo sa gasolina, puhon nga ikaw may palaran nga molingkod ba? Saan nato ni nga masolusyonan? Ayan. Alam mo kabalo ka, nabuo natin yung PNOC, di ba? PNOC, dapat yung PNOC sa panahon ng maganda naman ang ekonomiya natin, maganda, dapat nag-import kahit every year mag-import ka ng hindi naman masyadong marami. Mag-import ka, ipunin mo lang para may stock tayo, may reserve tayo, may tinawag reserve tayo. In case na dumating na ganito mga sakuna, ganito mga crisis, mayroon tayong mga gamit. And ito pang pangalawa pa, dapat taon-taon nagsasagregate tayo ng pera, pupundo tayo, kahit pa konti-kunti lang taon-taon. Kaya hindi naman taon-taon na may calamity na ganito. Taon-taon para maipon siya doon sa tinatawag na emergency oil price stabilization fund. Para bang pundo siya para pa in case na kinakailangan i-subsidize natin yung mga consumers natin, yung mga motorista natin, yung mga namamasada. Yung mga gano'n na preparation, dapat may gano'n tayo. Kaso lang ang problema, maniwala kayo sa akin at hindi. Ako, sa mahigit isang dekada kong pagserbisyo sa ating gobyerno, talagang napagsamantalahan talaga ang gobyerno natin for the past 30 years, 40 years. Grabe, sabi ko, sayang yung mga taon na yun na nasayang sa bansa natin, tapos hindi man lang tayo umusad, lalo pa tayong lumubog pa tayo. Sabi ko sayang yung mga pagkakataon na yun. Ako, masakit ang logo kasi ako nagbibigay ng karangalan sa ating bansa, tapos ang mga nandyan sa gobyerno nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa. Masakit talaga isipin. Kaya nandito ako, tumatayo, lumalaban bilang Pangulo ng bansa natin dahil unang-una kong gawin, bibigyan ko ng katarungan ang sabay ng Pilipino. Paano paraan? Ipapriso na ko tanan kanang mga kawatan diya sa gobyerno. Bisan pag milyonaryo ka, bisan pag trilyonaryo ka, wala ko'y labot, hindi ko dilik mahadlok sa inyo. Gusto na ako, kalad karon ko kamo. Guru yun tamo paingon sa presuhan. Kanang mga dato da nga pasigpan samantala. Abot sa panahon, God willing, ako gina silang ipapriso tanan. Senator Manny, isa sa mga kinakaharap na problema ng bansa natin ay itong dispute ng West Philippine Sea. Ano po yung take natin dito? Talking about dispute of West Philippine Sea, alam mo, kailangan matagal na yung usapin na yan. Kaso lang, ang nakausap ko yung ambasador ng China na wala naman daw nakikipag-usap sa kanila. May pag-uusap pero isang bisis lang. Hindi naman ma-resolve yung problema sa isang bisis na pag-uusap. So, ang gagawin natin dyan, magbubuo tayo ng peace panel para mag-focus dyan. Dyan lang sa problema na yan. Mag-focus dyan para pag-usapan kung anong solusyon ng problema at sabihin natin
then siyempre yung hawak nating papel galing sa international court na ito may judgment na pabor sa amin. So anong gawin natin ito? So ganoon. Pag-usapan lang mabuti dahil hindi naman ma-resolve ang problema kung walang pag-uusap. Okay. Sir. Okay. So far, may mga... Check. Okay. Tunga siya. Oh. Sukat. Ayan, kasing laki mo yan. Sukat na. Victory Zamboanga del Sur po yung official page namin. Ano ma-share niyo po? Dali lang, Ran. Okay. Dali. Slide na to. Okay, aman na. Live na. Kayo ang mag-leader. Kami po, na naman. Yung official Sir, kasi si Taman ni press con. Muratag press con nga okay ta Tapat lang tadi. kita may tigintin namin live mga official. Okay, standby mga viewers sa Victory Zamboanga del Sur. Live taron makauban na to si Senator ug ato ang aspirant President Manny Pacquiao. Dito lang si Paman Siguro gamitin na lang siya. Victory Zamboanga del Sur. Yung official page ng Pasig. Governor Victoria. Kasama ko sila, ay hindi sama sila. Tayo lang daw. Okay, isama natin. Sige, Sige, gusto mong isama, Senator? Sige. Isama natin ito. Oh, sige. Go. Apel ka? Best call. Ikaw lang, wala po. Sila lang tulusan, gilid lang. Sige. Yun lang daw. Si Manny na nasa Si Manny lang, sir. Ah, Mangutanan lang tapos. Sir Jess. My friend, Jess. Si Manny na nasa magangkol. Si Manny lang. Ako na magangkol. Agi, si Governor. Karong buntaga, mga igala ka itong... Naka-live lang tayo para Senator. Naka-live na ta? Okay lang. Naka-live naman ito. Bisaya rata, Bisaya man din. Pinisaya ka nita. Bisaya rata. Bisaya lang ta? Kaya magkano pinisaya ta? Lisod dahil Tagalog. Magkalisod-lisod tag Tagalog. Pangmasan. ang mas difference of that. Atong binisayon. Super ano. Magsabot si Ode. Atong inilunggoon. Super. Go, marunong niya mag-Ilonggo. Kabalot po na mag-Ilonggo. Sige. Sa Iloilo siya high school. Si Sir Jess rin. Ang po radio station. Sa Pacman Radio. Ako din lagi. Sinato. Wala ko sa itong ganyan. Sayang.
Wala pa. Bakman Radio wala pa. Mag-open ko dire. Mag-open ko dire. Bakman Radio. Pwede. Friend mo monitor. Hima. It's Friend sa pro, manager sa. Sino manager si Israel? Sige. Sigo, sir. Siya, si Senator na para mag-focus. Sige. Bakman Radio. Sige. Okay. Dito ka, Senator. Sige. Dali. Adet ka tunga na. Diri ko. Tuwa ka, tuwa. Ikaw kay special gon. Okay.